guys, hello, good morning. Good morning mga guys. So ayun, hindi ako nakaka-update sa inyo. So update, nandito na yung ating transfer lunch. Hi guys! Hi! So ang lunch natin, ngayon may electric. Lunch natin ayan, eto. Tawag dito. Kasi tag-isda ni pa? Submarine. Lumarlin. Hindi ko alam kung anong isda yan. Piglayan. Piglayan dun sa amin. Tapos meron tayong sausawan. Ayan, morning pa. Ay, afternoon na pala. So, kain muna tayo guys. And then, magchika tayo mamaya. Kakain muna tayo. So, ayan. Sige na. Let's pray. Let's pray. Patan lugar sa mag-pray. Kasi prayer ka ron. Me. Si Papa. Okay, go. We take. So, ayan siya guys. Magkakamay tayo. Masarap magkamay. Asin din kasi. Ang dami kasi parot kayo ni ba? Ilog na noon. Hindi ganyan ko ano asin din. Grabe. Parot Medyo. So, usaw-usaw tayo. Kakamay tayo guys. Mama, nai ko ma. Only ko majile. Ano yun? Suka na. Hello guys! Ayan. Nakapag na ako, Nakapaglinis na ako ng anong tawag dito. Hugas na ako ng plato kasi nga magagawa ko ng pizza ngayon. Diyan siya namiingay sa labas. Nagpapaano sila. Tapos electric fan pa ako. Gagawa ko ng pizza ngayon and gusto ko pakita sa inyo paggawa ko ng pizza. And kasi sobrang nagustuhan ko na itong pizza nito. Pero itong pizza na to, yung ina-toppings natin syempre kung ano yun lang yung meron kami. So kung ano yung meron sa ref namin, yun lang yung ilalagay ko. So unahin, pero anyway, yung ang gusto kong issue sa inyo yung pizza dough. So ayun, magre-ready na ako. Tapos pakita ko sa inyo, okay? Ayan, i-ready ko lang yung mga kakailanganin ko. Kailangan ko ng yeast. Ito ba yung kailangan ko? Salt. And ayan, teka. Ito na, yung ating dough. So, napansin niyo hindi siya dumidikit sa kamay. And then, smooth na siya. So, bilugin lang. Bilugin. Ayan. Tapos, diba, parang pro na pro. Parang akong baksidor nito guys sa pagmamasa. And then, maglagay tayo ng konting oil. Konti ba yun? Ayan. Huwag nyo nang dyan sa ilalim yung mga sobra-sobra. Importante dyan is hindi dumikit. Pag tumubo na siya. Ayan. Tapos, yung sobra, ilagay nyo lang dyan sa dough ninyo. Para bongga na. Ayan. Lagay natin dyan and then cover natin ng ang tawag dito, ika-cover natin yan ng, titinan ko kung nag-record, baka hindi nag-record, ng cloth or anything, pwede ding plastic or cling wrap, pwede din. So, ayan, old t-shirt yung ilalagay natin. So, anything na makakover sa kanya, and then, set aside natin siya for at least 1 hour para tumubo siya. So, habang papatubo natin siya, manonood na ako ng TV. So, ayan. Make sure na
cover talaga siya. Make sure cover talaga siya and then 1 hour. Kailangan 1 hour talaga. Check natin guys kung tumubo na siya. Ayan, tumubo nga siya. Actually, ano pa. Hindi siya talaga nag 1 hour. Pero chinek ko lang. So, ang igagawin ko kasi wala kaming ibang ingredients. Meron kami dyang longganisa pero hindi ko siya bet ilagay. So, plano kong egg na lang. Iaano ko siya. Ibabatel. Ang tawag doon. Yung scrambled egg. Wow, bongga si Papa. So, yun yung gaanuhin ko. So, ayan guys. Hindi na lang ako magla-light. Kasi parang hindi ko kasi yung ano namin eh. Yung saksakan. So, ayan. Typical lang na egg. Yung aking lutuin. Yung mga toast na. So, iyan na to. Yung scrambled ko. Scrambled. Tapos, ano ko. Yung tawag dito. Parang imamash kumbaga. So, ayan. Malaki yung aking kaldero. Typical lang na scrambled egg. Tapos, yun lang yung ita-toppings ko. Since yun lang talaga yung meron kami. Meron kaming ano dyan, beef loaf. Pwede din ilagay yan beef loaf. Pero, hindi ko wag na lang. Ground Ito chicken. na lang. Ha? Ground chicken. Meron kaming ground chicken. Pero, kailangan pa kasi lutuin yan. So, nakahaselan pa ako. Pag ano na lang, next time pag gumawa ako. Tapos, next time din ipapakita ko rin sa inyo, gagawa tayo ng, anong tawag dyan? So, yan ang centipede pang? Sanrio. Si Sanrio! Si Sanrio! Shakoy. Shakoy, yun. Si Papa kasi kailangan pack ng Sanrio ngayon guys. Sanrio yung sa utak niya. So, Shakoy yung gagawin natin next time. So, eto, itry nyo ito. Promise, masarap siya. Yung ano, yung dough talaga, yung dough panalo talaga guys. Kahit, bongga talaga yung dough. Kasi sobrang malambot siya. Nag-preheat na pala ako ng oven. Sa oven ko kasi wala akong wala akong pang-temp. So, tinatansya ko na lang yan. So, itong oven ko, matagal ko na ito ginagamit. Siguro mga 4 years, mga 5 years, gano'n. Almost 6 years na ginagamit ko itong oven. Talagang malapit na siya mag-retire. Magmamasa na tayo. So, kailangan pa rin natin ang ating flour. Kailangan pa rin ng flour para So, ayan siya. Tumubo na siya, guys. So, dahil tumubo na siya, punch lang natin. Para yung air, So, maglagay tayo ulit ng harina. Yung all-purpose flour pa rin yung ating gagamitin. And then, ating ilagay. Para sa family ko lang, si Papa sa labas. Nagbe-brush. Kasi yung mga ihi ng dogs. Ayan. So, hindi ako ganun ka-hustler mag-circle. So, hindi ako ganun ka-hustler mag-circle, guys. So, gusto ko siyang hatiin, pero wait lang. Ayan, hindi ako kumpleto sa
Lord. Diyos ko. Ano ka ba, te? Bigla na lang siguro mahulog. Oh my gosh. So, ayan. So, tapos na tayong magluto, guys. And I'm so excited. Ipakita sa inyo. Actually, para siyang cake talaga. Kasi, for bahay lang naman to. Para lang to sa amin. Hey! Wow! Ayan, oh. Cheese. Yeah, parang nag-melt naman talaga siya. And then, yung egg, in fairness, tubong-tubo talaga siya. So, mas maganda nito. Pwede mo siyang hatiin ng 4. Tapos, kung pang business, ayun. Tapos, ito talaga, from scratch lang talaga itong ginawa ko. Kasi, kung ano yung meron sa ref naman, yun lang yung ginamit ko. Kung ano yung meron mga tools kami, yun lang yung ginamit ko. So, kung meron kayong mga tools na mas best siya. So, ang ginagamit ko lang fork. Pag chine-check ko siya, kung luto na. So, ayan. Tinutusok ko lang. So, i-slice natin. Mag-slice tayo. Para talagang makita nyo. So, wala din tayo. Kachili rin yung gamit natin. So, talagang mabubusog ka dito, guys. Sobrang laki. Maganda talaga to pang, pang business. Kasi, talaga siya. Sobrang tubo. Tapos, ayan. So, let's try. Wait. So, ayan siya, guys. Mainit-init pa siya. Medyo maliwanag siya dahil sa ilaw. Pero i-try natin. Sobrang soft niya, guys. Ayan. Nakita nyo. Soft siya. Mainit siya. Pero i-try natin para talagang nyo. Try natin with egg. Masarap yung may egg. Wow! Masarap siya. Fairness, yung egg. I-try nyo. Promise, masarap talaga siya. Tapos sobrang soft. Madali lang siyang madali lang siya. Basta importante ha, yung water na mag-activate yung ating instant yeast. Importante yon yung aking sinabi. Sarap. Wait lang. So, ayan siya. So, ayun lang. Yun lang gusto kong i-share sa inyo. Sana ay, nagustuhan nyo yung ating mga pinakita kanina. And ilalagay ko sa description box yung complete ingredients and exact measurement. Ilalagay ko sa description box para hindi nyo makalimutan. And, ayun, itry ninyo guys. Pwede nyo din itong i-business. Sobrang, ayoko na mag-ghosting kasi sobrang konti lang naman yung ginamit natin. I think, siguro, all in all na gamit natin, siguro mga lang, less than 100 lang yun. No? Mga less than 100 lang. Sus natin. Pero, ayun. So, ayun guys. Salamat sa panonood. Salamat sa pagsama sa aking pagluto. And leave comment down below kasi meron pa akong gustong ilutuin. Gusto kong i-share sa inyo din. And ito kasi, kinain ko kasi, ayaw ko mag-share sa inyo, hindi ko pa natatry. Kaya talagang ko, tinatry ko po ng piniperfect ko muna para talagang mas okay na ma-share ko sa inyo, diba? So, ayun. So, salamat sa panonood, guys. And mag-comment kayo sa baba kung gusto nyo matry ng ganito or kung gusto nyo mga ganitong cooking video na ginagawa ko sa inyo. And, see you in the next video. Bye! Si Hagrid pala, pinunta ni Papa kasi magsasnack na. So, ito pala yung ginamit ko. Maliit lang yung ring light ko. Yan yung ginagamit ko kanina. Nahuhulog siya. So, maliit lang kasi yung ring light ko. So, yan yung itsura ko pag nagbablog ako siya kanina. So, yan yung mga hugasin ko. So, ayun.